Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, sobrang excited ko kasi for the first time, magagamit ko na tong makeup sponge ni Anna Cay. Ito yung first release niya sa kanyang brand na all covered. Ayan. So, meron silang dalawang variant. Meron ako nung Bevelled Black. Meron din tayo nung Teardrop Pink. Nung na-receive ko yung product, naka-bubble wrap lang siya. So, ayan. Upon opening yung box, una nyong makikita itong note niya. Tapos sa loob, ayan, may mga nakasulat dyan. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys, pero ayan. Okay, so ang gagawin ko guys, itong sponge na to, dito ko gagamitin sa side ng mukha ko. And ito namang pink one, I'll use on this side of my face. So, ito yung itsura ng hindi pa nababasa yung sponge. Kapag pinisil nyo sila, to just compare, for me, mas malambot to kesa dito. So, bago ko basain yung sponge, gusto ko munang ipakita sa inyo kung gaano siya kalaki. So, ayan yung kamay ko, ganyan lang siya. Ganyan lang siya kalaki. Ang liit lang niya, no? Ang cute. Okay, so basain na natin sila and let us see kung gaano siya mag-e-expand. Okay guys, so nabasa ko na sila at grabe yung nilaki. Parang kanina nung hindi pa siya basa, wala pa atang kalahati ng kamay ko yung laki niya. And ngayong basa na siya, tignan nyo, ayan yung pink. Ayan. And this is the black one. Ang laki na nila. Nakakaloka. Lagyan ko lang ng clip muna yung buhok ko. Para hindi naman malagyan ng foundation yan. For foundation, gagamitin ko si L'Oreal Infallible 24-Hour Fresh Wear in the shade 140 Golden Beige. So let's just shake. Unahin kong gamitin yung black dito sa side na to. So, isang pump lang muna. And let's see kung gaano karaming maa-absorb niya. So, ito yung gagamitin ko. Let's apply it. Ayan, tingnan nyo. Ayan yung na-absorb niya. And ito yung natira sa kamay ko. Sa one pump na yun. So, stamp ko muna yung product and then I'm gonna blend it out. Ang lambot ah. Parang ito yata yung pinakamalambot na makeup sponge na nagamit ko sa aking pagme-makeup. I love it. Look guys. So, ito yung side na nalagyan ko ng foundation using this black, Bevelled Black na makeup sponge. Ayan. Hindi ko pa nga naubos eh, pero gamitin natin lahat yan. Siguro kung nagmamadali kayo guys, mas okay na gamitin tong side na to kasi mas malaking part ng mukha yung nako-cover niya. Unlike pag ito yung ginamit nyo. Ano yung itsura ng sponge na nagamitan na natin pang blend ng foundation. So, ayan. Pak. On this side, ito namang Teardrop Pink yung gagamitin natin. Using the same foundation. So, one pump again. Grabe ang absorption. Apply muna natin. Malalaman nyo talagang malambot yung sponge kapag dinadab nyo yung sponge sa mukha nyo. And then wala kayong masyadong maririnig na yung parang yung gano'n na tunog. For my concealer, I'm gonna use this Makeup Revolution Conceal and Define Full Coverage Conceal and Contour in the shade C7. And I'm gonna blend it using this black beveled na sponge
So, itatry ko naman itong side na to, flat. Sobrang lambot. Ipang blend ng sponge na to. I love it. Parang effortless lang. Let's apply naman on this side of my face. And we're gonna use the pink one to blend that concealer. So, ito naman, yung pinaka patulis na part, gagamitin ko to blend it. Mas gusto ko yung pink one than the black one sa finish. Parang mas maganda, mas plakado yung itsura ng foundation ko and concealer ko using the Teardrop Pink variant. Pero I also like this one because of this part. So far guys, yun ang aking thoughts about this product. But I will give you my final thoughts. Tapusin ko lang tong aking makeup and I will be right back. Ito na yung aking final look. Ayan. Dito na tayo sa aking thoughts. Sa packaging muna, ito. Sa totoo lang, nanghihinayang ako sa space kasi kasya ata hanggang 3 sponge dito sa laki ng packaging nila. Sana sa susunod, kung gusto nila yung individual packaging talaga, mas liitan nila yung lalagyan. So, parang ganitong sa colorette na color tint, pero mas malapad. Yung kasya yung sponge. And sana rin yung mga information nila, like yung mga social media accounts, kung saan minanufacture yung product, mailagay din nila yung information na yun sa packaging nila. And yung note na kasama, this one, nanghihinayang din ako kasi isipin nyo, ano din to, papel din to. So, pwede na rin yung isama sa packaging siguro somewhere, basta kung saan mapapagkasya. Hindi naman kasi lahat ng tao na gumagamit ng makeup is knowledgeable na kung para saan ba talaga tong mga sponges. So, sana rin may guide or directions kung paano siya gagamitin, kung saan siya ginagamit. And pwede rin siguro i-include yung tips on how to clean yung mga makeup sponges. For its price na 288 pesos, I think it's reasonable kasi sinorse pa to sa ibang bansa. So, shipping fee, tapos labor cost. Kasi hindi sila lang yung nagpapack nitong mga items na to. And, yung materials na ginamit dito sa sponge na to, I think is really high quality. And sobrang laki ng trust ko kay Miss Anna Cay pagdating sa mga standards niya sa makeup and sa mga makeup tools. Kasi makikita mo naman sa mga favorites niya, sa lahat ng ginagamit niya, na talagang maganda. Hindi naman lahat ng product na nire-recommend ng tao or ng beauty guru mag-work sa'yo or magugustuhan mo kasi kanya-kanya yun ang preference. Pero mostly for me, lahat ng mga nire-recommend niya, lahat ng favorites niya na na-try ko, it worked for me also. I love Anna Cay. I think she's one of my favorite YouTubers. I super love her character and how down-to-earth she is. Kahit na alam naman nating lahat na yayamanin si ate girl. Kung papipiliin talaga ako dito sa dalawa, hindi ko alam kung ano yung favorite ko. Pero, ma-recommend ko sa inyo guys, kung isa lang yung gusto nyong bilhin, kung gusto nyo lang talagang itry itong Airblender sponge ni Anna Cay, kunin nyo tong Bevelled Black. Kasi ito, pwede nyo magamit for baking, and then pwede nyo ring magamit for liquid and cream products. I mean, this can also be used for baking, pero kung kayo yung tao na ayaw nyo yung masyadong marumihin, itong black yung kunin ninyo. So, ayun na guys ang aking final thoughts dito sa makeup sponge ni Anna Cay. So, i-update ko na lang kayo either sa description box or magko-comment ako dito sa video na to after a few months kung kamusta na yung performance niya, kung madali ba siyang masira, kung ano pa yung iba kong comments about this Airblender sponge by Anna Cay. Ito na guys, ang inyong pinakahihintay na part,
yung giveaway natin. So, magpapamigay po ako ng isang Bevelled Black na variant and isang Teardrop Pink na Airblender sponge. So, all you have to do is to be subscribed to my channel and make sure that you click the notification bell beside it to get notified every time I upload new videos. And comment down below kung anong variant yung gusto ninyo at bakit. And don't forget to like my Facebook page. Lalagay ko na lang yung link sa description box. So, ayun lang guys ang kailangan nyong gawin to win this. I just wanna thank you for watching this video. And again, don't forget to click the like button kung nagustuhan nyo tong video na to. Muli guys, maraming salamat and I will see you on my next video. Bye!